Ilang serye na ng aksidente sa kahabaang bahaging ito ng National Highway sa bayan ng San Fernando, Camarines Sur na ang tinuturong dahilan ang pedestrian refuge na ito sa kahabaan ng poblasyon. Kaya't hinimok ni Mayor Ting Denabar ang DPWH at isang komite na pag-aralan at solusyonan ang kasalukuyang kalagayan ng pedestrian refuge. Si Tatay Tobias na isang tricycle driver at kagawad sa barangay na araw-araw dumadaan sa pangunahing kalsada, pabor man kung sakaling alisin ito, ngunit may mabuting resulta naman daw ang istruktura sa mga residente. Iyon, ano niya ni Mayor, gusto niyang halion nga ni nita, kadakol kung aksidenteng nangyayari. Kaya lang, para po sa kuya, maray man po na igwa kayan ta, primero po, kaming mga nagka-tricycle, dahil nakaka-ipli man kami diyan kung sakaling nabalyo kami. Sa ngayon, nasa sangguniang bayan ang issue at nagpapatuloy ang negosasyon sa mga posibleng gawin sa pedestrian refuge. Ayon kay Municipal Councilor Andes ng Committee ng Public Safety at Transportation, maliban sa pagtatanggal, may mga kinukonsidera silang paraan upang maiwasan ng aksidente dahil sa nasabing refuge. Naipasok po ito sa sangguniang bayan through the privileged speech of Konsehal Alan Valenzuela, and i-repair po ito sa committee, which is hawak ko po ang Committee on Public Safety, Transportation. Kaya po inaksyonan po agad natin to. Sa una po, nagkaroon kami ng committee meeting regarding the pedestrian refuge, and sa committee meeting napagkasunduan or lumabas ang aming decision ng buong committee na ipatawag ang isang representative ng DPWH. Paunang solusyon po, dapat pailawan. Correct. Dapat yung maliwanag na ilaw. At sang-ayon naman si Ma'am Marilyn, including signages, reflective signages, reflectorized. Kaya bukas po mayroong ulit na committee meeting, including the engineering of DPWH, yes. Tsaka si Ma'am Marilyn, kasama niya ang mas nakakataas, kasama si Mayor, para mas mapag-usapan pa ang mas magandang solusyon. Magpapatuloy umano ang pagtalakay sa usapin kasama ang alkalde at mas matataas na opisyal ng iba't ibang tanggapan at ng DPWH. Dagdagan po ang signages, or doon pa lang po sa boundary ng San Fernando, dapat may malaking signage na parang early warning. Early warning na you are entering the town of San Fernando. May pedestrian refuge tayo sa poblasyon area po sa Pamukid po to Del Pilar na kailangang mag-ingat or to slow down. Jan Amador, CSN.